Takot tak siya Karo kanyo. Inam. Bago mo dyan. Tingnan nyo. Nga po. Manistura kami agad na tayo. Irong mo dyan. Manistura tayo. Dahil sa kajinias mo ha. On. Nih, antayin doa. Man. Tayo, si Rakik. Kada doon na karman. Taro ready. Ya kaiba to. Kabot ta. Noon subre lang mo nakasabi na buwas. Apatira lang mo abi. Ano to tapos pasok ko ha. Grabe lagi man. Mapin mo sa di. Ayun, buwi. Grabe. Bakit ang gapi batod sa may baik. Ay lakik manaya. Laos tay lakik. May lakik. No, des sakit sa sonon lakik. No, bayan to balik si baik. Inoras-oras kakarga ang tutan si baik. Nang mo. Lumabilay ni natalab si baik. Nang susuto ang gapusog la. Ang gapi tutay baik ay lakik. Ambog tayo lagi yung doon mo. Kaya manalo sa amin lagi manaya. Kaya manalo sa amin lagi. Ang plora sa wato. May limarat yung babansa. May limarat yung util. Magsublan turan babayuon. Ito. Iilan to ni sa kaya biiman at ako gabay. Magawa ni kasi ng saman. Grabe tayo laki manaya. Grabe ang kaambog to. Papatuyin ta ni mga laki man ni mga. Bak niya tutan niya laki ni mga. Mabiin mo. Iilan to ka. Muni labay. Gilata ni mga. Baga may ambog sulaki min doang hanggat si kamanaya. Okay. Kaya ray wala bagay kayo. Ito manay. Kul sama abong me. Yo, maabong me. Barbarag ka, wala si komporto. San, wala may swimming pool to tagoy. Aman lawan. Makapoy tayo bung musirin. Ano mo? Amay si kami. Yung simple maabong me. Antak, walay si kamplur to. Medyo si kayo. Amay siyak balat. Malag, walay si karitor to. Walay si elevator to. Ani swimming pool to may CR me. Kaya mga sama bung me. Wa underground to. Ay San Marin to. Amay siya kay kortot. Kulungan doon masurlaba mo na eh. Ano mo amay dyan. Ini dalimin namin niya. May laba pa palagi abong tama-maya kawayan to. San ulan ni antayo. Maya-maya kutsik, amay Ducati. Ang sa aming 1000cc, 5 man. Babang ato ni Epa ko. At, pero kung gabay, takot-tak. Makusiyara man na motor.